for our final stop. Nice, no? Ang ganda ng interior, di ba? Very hip. Kabubukas lamang noong January 10, ang kilalang barbecue place noon ay isa na ring heritage street-themed casual dining restaurant na ngayon na kung tawagin ay Calle Reyes Manila Barbecue. Price range ng mga pagkain between 110 pesos and 1,350 pesos. Kumusta ang Marikina food troll natin? Okay pa? Kaya pa? Day na! Day na! Laban lang! Ito ang Calle Reyes Manila Barbecue. From the same Reyes Barbecue Group, founded by Frank Reyes. Si Frank Reyes ang apo ng tinaguriang nanay ng pagkain Pilipino, si Aling Engracia, si Aling Asyang Reyes, na founder ng Aristokrat. Of course, sa menu, Pinoy food, you know, classic Filipino food, may ma-encounter pa rin kayong yung time-tested, best-selling na Reyes Barbecue. Ito naman ang kanilang mga coolers. We have their best-selling mango strawberry shake, honeydew cucumber shake, watermelon and coconut jelly shake. Ang ating mango strawberry shake ay 140 pesos. Ang honeydew cucumber shake ay 120 pesos. Ang watermelon and coconut jelly shake ay 120 pesos as well. Susubukan natin ang kanilang best-selling na salted tinapa rock and roll for only 160 pesos. Ipasusubok ko rin sa inyo ang kanilang best-selling na funsit. Funsit luglog. F-U-N-C-I-T. Kung gusto nyo ng regular, 190 pesos. Kung large, 370 pesos. Pansit. Kumbaga, masayang nakaupo. Masayang, oo. Ayun. Hindi. Ayun, pansit. Hala ka, Kelvin. Hindi kinakaya ni Dana ang mga hirit mo. Tama na ang kalokohan. Back to business na tayo, guys. Let's try their salted tinapa rock and roll. Game! Parang yung lasa niya bagay sa palabok, pansit sa pansit, no? No? Makes sense. Gusto ko yung smokiness ng tinapa, yung hints ng itlog na maalat. Hinahanap na lang nito, garlic rice. Mushy yung loob niya, di ba? Hindi siya bubo, and hindi siya masyadong maalat. Saktong-sakto. Sarap ng tinapa, no? Nakaka-good vibes yung ano, pagkagat mo. Oo. Bago sa panlasa. Okay na, Kelvin. Naniniwala na kami sa'yo. This time, let's try their Funsit Luglog. Gusto ko sa pansit nila, malasang-malasa na. Saka yung pagluto ng ano nila, ng egg nila, hindi overcooked. And I like na marami siyang itlog, marami siyang sarsa, yung masabaw, yung... Yan ang luglog. Yan talaga. Luluglog mo sa sarsa. Luluglog mo sa sarsa. I love it. And I love the price. 370 pesos. Sino ba naman di mapaparami sa lasa nito? Yeah. Angat na angat yung lasa ng bawat sahog, di ba? Tama. Winner sa akin yung palabok. Kasi gustong-gusto ko yung basa talaga. And gusto ko yung marami siyang hipon. Ito yung palabok with squid ink. For only 315 pesos kung regular, kung large naman, for sharing, 620. Ito ang kanilang 620 na version. Mukha siyang ano, pang-kontrabida. Bakit pang-kontrabida? Kasi nakakatakot eh. Intimidating. Pero grabe, malasado yung itlog. Ibang experience yun. Yung integrity ng palabok, di ba, nandun pa rin. And then leveled up flavors kasi iba. Mas seafood na version. Pusit pa at that. Hindi naman masyadong foreign yung lasa, kumbaga. Oo. Kasi talagang... Kasi nag-aadaw mo pusit tayo. Kanin, carb. Di ba? Carbs and pusit. Pinoy pa rin yung lasa niya. Pinoy pa rin yung lasa. In comparison sa palabok, so mas manipis yung noodles na. So parang more on nakakapag-focus ako dun sa sauce. Sa lasa. And mas... Ako lang ba? Or mas creamy siya. Mas creamy yung feeling niya sa mouth. So bet ko to. After that back-to-back palabok experience, this time let's try their kare-kare and their classic barbecue. Una, palapakan sa kare-kare nila ng ang tawag ay kare-kawali. Ayan siya, oh. 370 kung regular, kung large naman, 720. Yan ay lechon kawali with retained crispiness, pero lumalangoy sa kanilang rich peanut sauce. Tapos mayroon tayong whole boneless chicken. Ito ang kanilang whole boneless chicken kung gusto nyo ng isang malakihan with mashed kamote. Ito, kakaiba to. Kamote. Oo. Yan ay 725. Laki, di ba? Yeah, meron naman silang boneless chicken na tig 250 lamang with java rice. And then we have yung all-star barbecue platter na 1,350 lang. And then kompletong-kompleto na siya. Unahin na natin ang kanilang boneless chicken meal for solo diners at whole boneless chicken with mashed kamote naman for big groups. Consistent eh. Ever since yung natikman ko yung first time yung atong manok, pati yung sauce na to, hanggang ngayon ganito pa rin yung lasa. Wala siyang balat. Ayun, parang it's a taste of childhood na bumabalik and even better. Kumbaga parang nag-evolve na rin yung dish. I know this taste very well. Lalo na yung chicken nila na manamis-namis. Yung sauce, sabi ko, ito yun eh. Ito yun eh, di ba? Ito yung Reyes Barbecue na gusto ko eh, di ba? Okay guys, huwag ding palagpasin ang kanilang kare kawali. Habang ine-enjoy natin ang kare kawali, bakit hindi na rin natin isabay ang kanilang all-star platter? Meat overload! Let's do this! Magmula-simula, no? Gusto ko yung barbecue nila kasi yung taba nilalagay nila sa gitna ng karne. Hindi lang... Kasi usually nandito lang yung taba eh, which walang use. Honestly, walang use sa akin yun eh. Mas maganda yung nasa gitna siya para balance eh. May taba, laman, taba, laman, taba. Mas malinamnam, kumbaga. Smart barbecue. I think yun ang pinaka-smart na barbecue na nakilala ko. Galing. Ang galing. Calle Reyes. Pero wait, may isa pang gustong humabol at magpasikat. Ang kanilang pulang bulalokaw. Yung kare-kare, favorite ko siya kasi alam mo yung kare-kare, sinaserve lang siya kapag may okasyon kasi di ba medyo mahirap siyang lutuin. So sanay ako na kapag kare-kare, yung laman malambot, yung tuwalya, and dinidibs ko yan. So it's a different take na crispy yung sahog. Ako gusto ko yung ano nila, yung platter nila, yung all-star barbecue platter nila kasi wala ka na hanapin eh, everything is here. May seafood, may chicken, may pork. Grabe, nandito na lahat. Ako naman dito sa Bulalokaw. Grabe, iba yung dinala sa akin ng ano, na init niya sa katawan. Yeah. Parang lasang-lasa yung baka, lahat ng sahog, yung gulay, yung patatas, yung corn. Lasa pa talaga yung nilaga, tama si Kuya Tony, tsaka yung tomato. After that delicious meat overload, now it's time for dessert. We have their signature sweet buko pandan crepe for only 95 pesos. Ganda ng idea. Hindi siya sobrang tamis. Hindi siya matabang. So nung pinagat ko siya, parang sumabog yung lasa sa loob ng bibig ko na. Parang naramdaman kong pumresko yung pakaramdam ko dahil dun sa lasa. Ang Calle Reyes Manila Barbecue ay nasa ground floor ng SM Marikina, Marikina City.